Ganito kasimple yung lalagyan, no? Mga DIY lang naman. Ito. Ang ginagawa ko niyan, imbes pagdugtong-dugtungin natin yung dulo muna. Ayan. Para mas nakaikot pa siya. So, tignan nyo, hindi naman siya basta-basta natatanggal. So, unless tatanggalin nyo talaga siya, hindi siya matatanggal, no? Ayan, no? Ayan siya, dun sa loob. So, good luck sa bago mong tirahan. So, sana ma-enjoy niya, no? Kasi so yun, no, stop sa inyo mga Aji. So nandito tayo ngayon. So kita nyo naman, DIY ng pahamugan lang natin to. So sa lalagyan. So ito na yung may ginawa tayong unang dalawa na, no. Naglagay pa ako sana ng stick well ito. So pakita ko lang muna, no. Yan. Ito. Parang kulungan ng manok, no. Kasi isa ganito naman. So napakadali lang gawin na ito, no. Siguro sa isang ganito baka ano, hindi tayo abutin ng 5 minutes or lampas siguro, depende kung gumagawa kayo ng ganito. Mabilis lang. So yan yung unang dalawang gawa natin kasi, and pasensyahan nyo pala ako hindi tayo nakapag-upload ng isang araw or mahigit kasi nagluloko-loko internet dito, nag-brown out sa amin kasi nag-aayos sila ng mga kable ng kuryente. So yun, pakita ko lang sa inyo, no. Yung sukat na ito is 4 inches lang siya. So ito yung ginagamit natin, no. Yan. Ito, ano pang kailangan natin? Ito, stick, saka itong stick well natin, yung wood glue. Conforme lang to kung gusto nyo kasi dahil mayroong ganito. Ito yung parang kulungan kasi ng manok. So ito, ganyan. Pero kung ayaw nyo nung may ganyan, pwede naman ganito na lang para mas madali. Yan, oh. Ganyan na lang, tapos tatalian lang dito sa may ilalim. Yun na yun, or lalagyan na ng stick dito. Nakaganyan yung stick. Napansin nyo, yung sa taas, andito na yung mail. So nilagay ko siya dyan. Sa gumagawa ko nito kasi yung isa kasi mabigat, tapos pag gusto kong magpakain kasi ng gagamba, dinadala-dala ko lagi. So baka yung gagawin ko na lang doon is lalagay ko lang siya sa isang area, tapos yung mga matataba siguro na gusto kong paitlogin lalagay ko doon. So maganda din naman yun yung tutuusin. So pag nagbe-breed tayo ng gagamba pwede doon, pero mas gusto ko to. Gusto ko tong lalagyan na to kasi kita ko yung gagamba, and yun nga, sa pleasing sa mata kasi kitang-kita mo yung alaga mo. Tapos pag naglagay ako ng pagkain nila dito is makikita natin ng maayos, no, katulad nito. Yan yung gagamba. And may dahon siya ng bayabas. Ito nilagay natin kasi tutupiin nila yan and doon sila matutulog. So tara, samahan nyo ako paano natin ginagawa, no. Unang-una, lagay dito, bibilapit ka. So yan, nalagyan natin pabigat. So unang-una, ito yung kinukuha nating sukat. Ito yung sa akin, 4 inches lang naman siya. So dito tayo. Ito na lang, isipin nyo lang ito. 0 pala. 0 to 4. 0 to 4 inches, no, yan. Ito yung 0 to 4 inches. So ginagawa ko, nalagyan ko lang ng stick dito. Yan. Kinukuha natin yung, ito lang naman. Kunin ko lang naman yung 4x4 nya. So ito, kinuha natin ng ganyan. Tapos kukunin natin ng 4. Pasensyahan nyo ako, hindi tayo magaling sa ganito. Pero ito yung ginawa ko. So ito siya, nandito siya, ganyan. Ito yun, no. Yan. And kung gusto nyo, pwede nyo siyang tupiin ng pagganon, or pwede nyo guntingin nyo na agad. Sa akin kasi ginugunting ko na agad. So nakuha na natin yung sukat nya. Ito tayo mag-umpisa dito. So pwede kayo kung sa mga bata, kasi para sa tingin ko naman yung mga matatanda, kayang-kaya naman nila gumawa ng magaganda pa dito. So DIY lang naman to, mabilisan lang. Sa mga bata dyan, patulong kayo sa mga tatay nyo o kuya nyo kung gagawa kayo ng ganito. So ito naman, screen kasi yung gamit ko. Yung iba naman, yung plastic screen or yung parang tela na yung ginagamit nila, no. So saan pinili ko tong gamitin kasi madali siyang gawin. So yan, pusin lang natin pagunting. Medyo naduduling pa tayo sa ganito, no. So yan, tapusin ko lang to. So bilis lang. Tayo natin kung aabot tayo ng siguro 7 minutes siguro dito. So yan, kasi 4x4 may kinukuha tayong sukat doon. So kunin natin yung ruler or mas palitan natin siya ng unti. So yun, tutupiin naman natin ng pang-apat to. So ganun pa rin naman, same repetition lang, kailangan na natin tupiin. So kunin natin yung
So yan, yung pangdugtong natin doon sa dulo. Anong gagawin natin? Dahil nakaganyan na siya. Oh, masyado parang mahaba, baby. Dali lang. So, ito yung sa dulo niya, nakaganyan siya. Ayan. So, ang gagawin lang natin, ito, pakita mo, zoom mga bebe. So, baba yung isa, yan, para umangkla talaga yung, ito yung panghuli, no? Yan siya, para nakaangkla siya. Yung isa naman, patulak naman yung isa din. So, pwede siyang paganito, yan. Punta naman siya dito. Parang hindi talaga matanggal, no? Tapos na. So ito na lang yung last na lang. So ayan. Ito na yung last. Ganyan sa mga gilid. Sira ata. Yan na siguro dito. Yan. Pwede na siguro yan. Kasi daanan lang naman ng gagamba. Milagay natin sa taas. So yun yung gawa natin, no? Doon na ito gawa natin. So yan na sila. Ganyan. And isasabit na lang natin yan doon sa mga puno dito. Sabit ko yan. Titingnan natin kung paano natin ilalagay yan. Kaya natin is ito. Nalagay ko muna sila dito kasi pinakain ko para confine, no? Yan. So ilabas natin yung pinakamalaki kasi sa tingin ko ito yung magmo-molt na. Ito malaki. Ito yung binilutan nung isang araw, no? Hindi ko pala sa inyo napakita yung lalaki. Malaki na yung lalaki, no? Pero ito na muna. So babaan natin ito. Op. Babaan din natin. Op. Ito. Patabi natin yan. Pinanggawa natin. Palihin natin. So, saan natin siya lalagay? Ito. Dito natin siya ilalagay. So, yan siya. Lagyan na natin siya doon sa loob. So, good luck sa bagong mong tirahan. So, sana ma-enjoy niya, no? Kasi sana kung, ay doon, lalagyan natin siya doon sa midulo. Yun. Nadali mo, sir. Tapos ito, dahil iba siyang lalagyan, kailangan natin siya na tali. Ito. Tatali lang naman natin ito, madali lang, no? Kasi meron tayong paganyan. So, pasok mo lang dyan. And, ayan, guys. Pangalawa.
tali niya. Ganyan siya. Ang dali lang naman to. Pwede nyo naman tanggal-tanggalin kung gusto nyo. Ang akin na naman kasi mga Aji kung bakit ganito kasimple yung lalagyan, no? Mga DIY lang naman. So yan. Ito natin to. Push mo yan. Ito kasi, so ganitong lalagyan kasi, yung may net, no, ang ganito, sumasabit yung paa ng gagamba. So may gagambang Japan tayo na nabali yung paa niya dahil dito. Kaya ayaw ko nang gamitin tong ano na to, no, ito. Tatanggalin natin to, papalitan natin ng acrylic siguro. Para puti na lang siya na agad niya, no. So yan, acrylic yung lalagay natin. Yan, ganyan. Yun, acrylic yung lagay natin. Tapos ano ba? Yun lang, doon nagtatapos yung DIY na pakmugan natin. So ito na yun sila. Yan. Maraming salamat sa panonood. Gagambino pa rin, and God bless sa inyong lahat. Yun lang po, maraming salamat.